Babuksan na po natin yung balisong. Dragon Lake. Okay. So, ito po yung balisong natin. From Ona. Barangay Balisong, Taal, Batangas. Paborito natin pambukas. Galing kay Jojo. Jojong Mata. Sa Arbia po. Tol, salamat dito ha. Kaya alcohol tayo. Saka palinis. Nag-alcohol na kanina. So, ingatan natin yung supot na to. Yung supot na to, direct kay Ona to. Salamat po Sir Ona sa Balisong. At hi doon sa kaibigan ko na sundalo sa Amerika, si William. Hi my friend, this is my Balisong. So yung supot na to, ingatan ko yung bukas. Kasi ang gagawin ko sa kanya, isi-save ko. I-display ko. So dito siya binubuksan pala. Natin. Kaya lang mahirap buksan. Siguro hiwain dito. May butas oh. Hiwain dito. May magsha-shoutout tayo. Ito yung listahan. So, ganoon yun. Sa gilid. So, ito yung ano, balisong. Ingatan niyo yung pagbubukas. From Alvin Joseph Santillana by William Blackburn. Thanks my friend. Depende sa ano, bisa kasi ate. So, ingatan natin yung pagbubukas. Mamaya tayo magsha-shoutout pag nabuksan ko na to. So, okay. Tatang natin mabuti. Kamasgas-gasan, ingatan niya pag ayan. Sipin niyo muna bago niyo araruhin ng kutsilyo. Pag dito, may na yung, ba, simonet. Yung gina, laki, diba? So, ayan na. Suntin nyo na lang, kamay nyo na lang, bukas na. Ay, yung mga ano, yung mga walang So, tatago ko lahat to. Oh, ito na. 36 na to? Yung Blackbird. So, nakakita nyo po yan ha. Ang mahulog. Magkano dito, ano mo ka? Anong Uy. season? 349. Uy, Ona. Dapat Oo may na. kalabang black na sale. Kahit na hindi sale. Stainless. Eh, black. Ayaw na makakita, tayong lahat. Tingin ko nga. Wow. Tingin mo na yung brochure mo. Kunin ko lang. Napakaganda. Wow. Ito ay stainless. Stainless. Ito ang pinakamahalaga dyan, no? Ona. So, napakapulido ng paggagawa. Ano masabi? Napakaganda. Size 29. Ay, Size 29. pero pa, hindi na ako nakikita. Sa natin. Ganda, Meron din ako ate niya, Saragossa. Oo na, yan. Hindi na ako nagpipiyungan ng sabi. Ganda. Hindi, kay Uy. yung isa, Lucy. Wow. Ito maganda. No? Asan ito dyan? Yan ang maganda, men. Size 29. Siya shoutout tayo. Hindi. Pero So, ito ay gawa sa carbon steel, stainless steel, and then Carabao horn. So, ito stainless steel. So, napakaganda. Black and white. Papangalan ko dito. Kaya mo na sa akin to, hindi ko muna dadalhin. Kami ni Blackburn na nag-isip na to kung ano, regalo niya to sa akin eh. Kung naging kalabasan. wala dito sa bus. So, papangalan ko dito Blackburn. Ay, hindi pala. Napakaganda. Magkano na ito? So, bago natin koleksyon, Siguro ako isa na kaya. shoutout tayo. Ayaw mo to? Ayoko na. Binabati ko si Pakisa mo naman to. si Mark Jeff D. Marshall
Kay Michael H. Brusas. Kay Shara Marie de los Santos. Shara. Kay Butingol Sablas. Kay admin ng Balisong Pilipinas. Join kayo doon sa group na yun. Sa page namin. Nila pala. Style lang pala, member lang. Kay Tech David. Kay G. Kay Cell 20. Barbosa Limuel. Kay Talim Armas. Kay William Blackburn. Kay G. Alpas. Siyempre, kay si gumawa na to. Kay Sir Ona. Diosdado Ona. Napakaganda. Yan ang from Barangay Balisong, Taal, Batangas. So, perfectly fit siya. Ganda ng pagkagawa. So, yung talim niya, ang ganda. Wala nakakita ng ganito. Napakaganda. Shout out. So, oy, pinsan ko ha. Shout out kay Kuya Lance. Napakabait na to. Pagka binata na to, bigyan ko din tong balisong. So, napakapulido. So, may isa pa akong balisong from Ona din, yung limahan. Tari limahan. Ito naman, labaha. Ganda na to. Bigyan ko yung trivia sa balisong. Ang balisong ay naimbento nung panahon pa ng Kastila ata. Kasi nung panahon ng Hapon, ay shoutout din kay kay Kevin Belesa. Hi. Shoutout din kay kay Leon Raimundo sa nanonood. Kay Hipag, kay Isabel Eunice. Shoutout sa inyo. Panahon pa siguro ng Kastila, meron ng balisong. Kasi nung panahon ng Hapon, nung gera, pinagbawal na yung balisong, yung matutulis na to. Tapos ang unang balisong noon, puro debuyod, puro matutulis. Kaya pinagbawal yung matutulis noon kasi napakadelikado na to. Bakit delikado na to? Takot kasi dito yung mga Hapon. Tingnan nyo ay wag. Ang gulo nyo. Tingnan nyo kung gaano siya nakakatakot. Higpit to, bago yan, hindi natin paluluwagin yan. Ganyan lang siya. So, yan lang siya. Tatakutan talaga yan. Yan. Ere, habi ko. Kaya ere, kapag binuksan, hindi bubuhay talaga. Ito daw, ang size talaga doon, size 29. So ito, nangongoleksyon tayo na to kasi ito lang hobby natin. Hilig natin to. Tapos pag-suporta pa to sa mga maker ng balisong. Para pakita natin na proud Pilipino tayo. So napakaganda, nasiyahan ako. Mirror finish, oh. Ingatan nyo to. Napakaganda. Pinsan ko. Harap kayo dito. Dito kayo sa loob. Kaysa magbisyo kayo ng masama, gumawa kayo ng kagaguhan. Ito na lang gawin ng hobby nyo. Kaysa ako kasi may asawa na ako. Ito na lang yung hobby ko. Hindi na babae. Kasi masama yun. So, hindi naman ko may balisong. Gagamitin mo na sa pagnanakaw sa masama. So, hobby lang to. Ito kasi medyo mahal. So, di baling mahal basta nasisiyahan ka kaysa mura. Nangihinayang ka sa pinambili mo. So, maraming salamat ang ganda, Squalado. So, bago nating koleksyon. Susunod, ilalive ko naman yung t-shirt ni shoutout nga pala doon kay Rubinos Blade. Salamat all sa t-shirt. Ganda.
Tago ko na. Hi, Jester! New one! Dami ko ng fans. So, tatago na natin. Baka Makita manakaw. Makita nung magnanakaw. Napakaganda. Live ba? Live? Parang pambampire, oh. Parang cruise, eh. Parang pag may aswang, igaganyan mo lang. Ano lang, eh. Ganun lang. Bye-bye! Anong kulay? Pull muna tayo. Shout out! Susunod, live ulit tayo. Sa bukid naman.